Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Ininspeksyon ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA kasama ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac ang itatayong North Ramp ng Luisita Interchange sa Subic-Clark Tarlac Expressway o SCTEX ngayong umaga ng Biyernes, July 4. Pinangunahan ni BCDA President and CEO Joshua Bingkang, Tarlac Governor Christian Yap, iba pang mga opisyal ng BCDA at Tarlac LGU at iba pang mga bisita. Magiging daan ng mga motorista galing norte papasok ng Hacienda Luisita habang papalabas din pa norte ang proyekto. Inaasahang sisimulan ngayong taon ang North Ramp na gagastusan ng humigit kumulang 300 milyong piso ng BCDA. Bukod sa pagluluwag sa trapiko, maghahatid ng kaunlaran ng proyekto bunga ng inaasahang pagpasok ng mga investors sa naturang lugar. Samantala, makakaranas pa rin ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Central Luzon bunga ng habagat. Sa inalabas sa Rainfall Advisory No. 9 ng Pag-asa NCR Regional Services Division o Pag-asa NCR PRSD nitong alas 11 ng umaga, inaasahan ng light to moderate rains sa Nueva Ecija at Bulacan. Habang light to moderate with occasional heavy rains naman ang naranasan sa Bataan, Tarlac, Pampanga at Zambales, partikular sa mga bayan ng Cabangan, San Felipe, San Marcelino, San Narciso, San Antonio, Subic, Castillejos, Botolan at Olongapo City at iba pang malalapit na lugar. Inabisuhan ng publiko at ang mga lokal na disaster risk reduction and management offices na magmatsyag at i-monitor ang taya ng panahon at antabayanan ang susunod na rainfall advisory. Abangan ng iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po. Cutie!